Kumusta na kayo mga bata? Nasasabik na ba kayo sa ating bagong aralin? Halina't tuklasin at pag-aralan natin ang nakapaloob sa Week 2, Quarter 2 ng ating aralin. Ito ang Illustrates the Properties of Multiplication in Relevant Situations, Commutative Property, Associative Property, and Distributive Property. Makinig ng mabuti! At bago tayo magpatuloy, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel at i-click ang notification bell button para ma-update ka sa fresh videos na ating pagsasamahan. Mga bata, ano ang nakikita ninyo sa larawan? Tama! Isang bahay kubo. Dito nakatira ang ating pambansang bayani na si Jose Rizal. Siya ay may alaga. Nakikilala niyo ba kung anong uri ng hayop ito? Magaling! Isang aso. Ito ay si Braganza Guzman. Ngunit, nawawala si Braganza Guzman. Tulungan natin si Jose upang hanapin ang kanyang nawawalang aso. Tara na! Sumama sa paglalakbay ni Jose. Unang nakarating si Jose sa isang bukid. Nakakita siya ng mga baboy. Ilang mga baboy ang inyong nakikita? Bilangin nga natin. 1, 2, 3, 4. Ilang baboy ang ating nabilang? Tama! 4 na baboy. Bawat isang baboy ay kayang kumain ng 2 mais. Ilan lahat ang mais? Subukan nating sagutin sa pamamagitan ng pagpaparami o multiplication. Meron tayong 4 na baboy. Times, bawat baboy ay kayang ubusin ang 2 mais. 4 times 2 is equal to... Tama! 8! 8 mais ang kayang ubusin ng 4 na baboy. Ngayon, subukan nating pagbaliktarin ang pagkakasunod-sunod ng mga factors. 2 times 4 equals... Magaling! 8! Kung mapapansin ninyo, parehas pa rin ang sagot. Kapag ganito ang sitwasyon, ito ay tinatawag na commutative property of multiplication o kakanyahang komutatibo ng pagpaparami. Sa patuloy na paghahanap ni Jose sa kanyang aso, nakarating siya sa kagubatan. Nakakita siya ng 2 buto. Naisip niya na ito ay kinain ni Braganza Guzman. Nang subukan niyang lapitan, biglang may lumitaw na mga bilang. Tulungan nga natin si Jose na sagutin ang mga pamilang napangungusap. Sa ganitong sitwasyon, mayroon tayong 3 factors. Unahin nating i-multiply ang 3 times 3 equals... Ano ang sagot? Tama! 9! Susunod, 9 times 5 equals... Tama! 45! Ngayon, subukan naman nating baguhin ang grupo ng mga factors. 3 times 5 equals... Ano ang sagot? Magaling! 15! 3 times 15 equals... Tama! 45! 45 pa rin ang ating nakuhang sagot. Hindi ito nabago, kahit nabaliktarin natin ang grupo ng mga factors. Sa ganitong sitwasyon, ito ay tinatawag na associative property of multiplication. Naintindihan ba mga bata? Kung ganon, tara! Sundan pa natin si Jose sa kanyang paglalakbay.
Sa kanyang paglalakbay, naisipan ni Jose na magpahinga sa ilalim ng puno at doon nakakita siya ng isang makulay na paru-paro. Napansin niyang may dalang bakas ng aso ang paru-paro. Sa loob ng bakas ay may pamilyang na pangungusap. Tara! Tulungan natin si Jose upang sagutan ito. Handa na ba kayo? Sa ganitong sitwasyon, isulat natin ang 12 sa itaas na bahagi at 4 naman sa ibabang bahagi na nakatapat sa bilang 2. Lagyan natin ng simbolo ng pagpaparami o multiplication. Tara! Umpisahan na natin. Unahin natin i-multiply ang 2 at 4. 2 times 4 equals... Tama! 8. Susunod, ang 1 at 4 naman. 1 times 4, ano ang sagot? Magaling! 4. Mga bata, ano ang ating kabuuang sagot? Magaling! 48 ang ating sagot. Sa ganitong sitwasyon, ang ganitong paraan ng pagpaparami, ito ay tinatawag na distributive property of multiplication o kakanyahang pamamahagi ng pagpaparami. Nakarating muli si Jose sa isang dagat. Tulungan natin si Jose upang tukuyin ang mga factors. Kung ito ay commutative property, associative property, at distributive properties. Ngayon, simulan na natin. Unang bilang. Anong sagot? Magaling! Commutative property o kakanyahang komutatibo. Ikalawang bilang. Anong sagot? Magaling! Associative property. Ikatlong bilang. Anong sagot? Magaling! Commutative property o kakanyahang komutatibo. Ikaapat na bilang. Anong sagot? Magaling! Distributive property o kakanyahang pamamahagi. At ang panghuling bilang, anong sagot? Magaling! Distributive property o kakanyahang pamamahagi. Dahil natukoy ninyo ang iba't ibang kakanyahan ng pagpaparami, narito ang isang susi na makatutulong sa paglalakbay ni Jose. Binabati ko kayo na pagtagumpayan at natulungan ninyo si Jose sa kanyang paglalakbay. Ngayon, may isa pang pagsubok si Jose sa kanyang paglalakbay. Handa na ba kayong tulungan siya? Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Tara, umpisahan na natin. Good luck! Nakakita si Jose ng isang pintuan at binuksan niya ito sa pamamagitan ng susi. Bumukas ang pintuan at sumalubong sa kanya ang kanyang aso na si Braganza Usman. Natuwang-tuwa at sabik na sabik. Muli, maraming salamat sa inyong pakikinig. Ako si Teacher Marjorie na nagsasabing, ang karunungan ay kayamanan.